Hello guys, ngayon magluluto tayo ng spicy tuna sotanghon. Ang unang ingredients natin ay ang sotanghon. Ayan, makati. Tapos, bawang, carrots, red onion, tapos konting sili. Siyempre, hindi mawawala yung tuna. Tuna incan lang to, yung light meat tuna. Ayan. Tapos, meron tayong lettuce. At onion leaf. Maglalagay rin tayo ng patis or asin, pampalasa, saka paminta. Okay guys. Maya-maya, mag-start na tayo. Okay, mag-start na po tayo. Papainit muna tayo ng mantika. Konting mantika lang. Okay boy, break it down. Ang mainit na yung mantika, pwede mo na ilog-log yung kamay mo. Joke. Okay. Gigisa muna tayo ng bawang, sibuyas. Di ba? Hindi pa siya mainit. Then we will put the red onions. English na yun. Red. Lagyan natin yung green tea. Put yung light meat tuna. Chili powder. Ayan. Focus. Ano to? Up. Bilang. Ang chili powder, instead na maglagay ka ng aswete, ang pakulay na rin yan. Hindi kasi uso rin sa audit. Aswete. Yung nagsabi kasi sa akin, nakatang tao. Ano yun? Bawal daw. Ganda yun. Baho yun. Walang panda. Ganda yun. Kaya natin yung carrot. Kaya habang nagluto tayo, hindi tayo maingay. Sakto lang. Yes. Kaya natin siya ng tubig. Yeah boy. Yung tubig ko, kumukulo na kasi nagtimpla ako ng green tea. Ayan. Pambenta na yan. Okay, papakuloyin lang natin muna siya. Tapos, yung mga susunod mamaya natin. Okay guys, kumukulo na siya. Ayan, nakikita nyo, di ba? Kumukulo. Kung hindi pa kayo satisfied, lug-lug mo yung daliri nyo para lagyan natin yung sotanghon. Mabilis na maluto yung sotanghon, kaya nakahulog lang na dito. Tapos, para sumarap yung sotanghon, ilagyan na tayo ng itlog. Mamaya, pakita ko sa inyo kung paano maglagay ng itlog. Asin, lagyan natin ng asin. At black pepper. At patis. Ayos na yan. A few moments later. Ngayon, tapos na ang spicy tuna sotanghon. Nantay na natin itong itlog. May kulay brown sa may kulay puti. Para mapagkakaiba yan, pares lang itlog yan. Ang masarap pa rin sa itlog ay wala. Bawal.